Alright guys, good day ulit. Ngayon lang ulit ako nakapagbukas ng camera kasi sobrang lakas talaga lagi ng ulan. Ngayon lang medyo tumila. At kung nakikita nyo, maliwanag na naman kasi nagpalipas muna kami ng bagyo. Hindi man lang talaga kasi ako updated na may bagyo pala, na nagpalipas muna kami ng bagyo sa Basud, Camarines Norte. So yun guys, ngayon nandito na tayo sa Labo, Camarines Norte. At dito lang uminit ulit. Sana wala nang ang bagyo. So yun guys, sobrang ganda na talaga ng daan dito. Sayang nga lang hindi ko sa inyo na ipakita yung bitukang manok. Dinaanan ko kanina, pero sabi sa akin nung anuhan namin na mas grabe daw dito sa Santa Elena yung mga sigsag. Pero yung bitukang manok kasi, ang ano dun kasi para talaga siyang bitukang manok, pa ano talaga, parang yung isaw ba. Pero dito sa Santa Elena sobrang kukurb talaga dito, sabi nung ano dun. Ayan, kung nakikita nyo naman, medyo ano pa lang, panimula pa lang tong mga curve na to. Pero nakikita ko sa mapa, sobrang curve na curve talaga yung daan. Masyadong paliko talaga. Pero malayo pa ako dun, almost 80 km pa siguro bago ako makakarating sa lugar na yon. Widening naman na siya. At nung hanggang ngayon hindi pa ako nalulubak ng malakas. Yung as in gaya dun sa kabila sa Quirino Highway, talagang mahuhulog ang gulong mo sa sobrang lubak. Pero dito sobrang linis ng kalsada, wala ka masyadong makikitang lubak. Medyo na-maintain yung dito. Sabagay bihira naman kasi may dumaan na malalaking vehicle talaga dito. Medyo gumagalaw yung ating camera. Okay ba dumaan talaga dito sa Camarines Norte papuntang Bicol or papuntang Albay, papuntang Naga, ganun, compare sa Quirino Highway? Kasi kung sa Quirino Highway mas madali. Pero malalaman natin yan hanggat hindi pa ako nakakalabas dito sa Camarines Norte. Hindi ko pa masasabing maganda dumaan dito kasi hindi pa naman tapos. Malay mo pag sinabi kong maganda na dito, pagdating dun sa dulo ang pangit pala ng kalsada. Kaya tapusin muna natin to. Abangan nyo na lang guys kung anong masasabi ko dito sa lugar na to. Let's go. Alright guys, meron na dito yung unang sigsag-sigsag na nakita ko sa mapa. Pero hindi pa naman to masyadong sigsag, kunti pa lang. Dun sa unahan pa, malayo pa pala yung sobrang sigsag talaga, kita-kita sa mapa, sigsag na sigsag. Pero ito medyo curve naman na siya. Yan. Bundok na rin naman talaga. Kunti lang yung dumadaan ditong mga sasakyan. Kaya kung ka talaga dito, naka big bike, maganda siguro pag naka big bike dito kasi kunti lang talaga sasakyan Ayan yan. Tapos pagdating dun, curve na ulit. Malapit na yung curve dyan. Nga lang anuhan yung natin, camera natin ng jeep. Pag nagbagal naman tayo, manghihina yung makina. Medyo lumakas sa gasolina yung motor ko ngayon nung pauwi ng Bicol hindi naman. Nakakapanibago. Medyo paakyat pa naman. Naalanganin ako ng jeep na to.
Gusto ko sanang mag-gas na, kaso kalahati na. Gusto ko na sana mag-gas, kaso ang mamahal ng gasolina dito sa lugar na to. Yung pinakang murang nakita ko is 73. Kaya siguro paglabas na lang dun sa ano nito, yung hangganan nito, yung pa-crossing ng Andaya Highway or Quirino Highway na madalas kong dinadaanan. Ayan na, magsisimula na dito yung mga sigsag-sigsag. Enjoyin muna natin guys yung sigsag-sigsag na to. Kaya lang natatakot ako mag-banking kasi madulas yung ating gulong sa likod. Hindi naman kasi siya branded na gulong at hindi rin tubeless at manipis na rin. Kaya dahan-dahan lang sa biyahe. Ganda naman. For the first time magmotor dito sa Camarines Norte. Ang ganda sana kung yung kahit yung R50 ang dala ko dito. Pero marami din dumadaan mga biyaheng. Pero sa tingin ko wala naman ditong dumadaan na papunta ng Sipokot ganyan. Doon talaga at kadalasan dumadaan yung galing Sipokot hanggang papuntang Albay. Yun, dun talaga dumadaan sa kabila. Wala naman sigurong dumadaan dito. Yun na naman. Tsaka naka-widening na rin dito guys eh. Tapos hindi talaga sila nagkukulang sa mga signage. Kahit sa ano pa, sa may bridge, mayroon agad na mga signage kung gaano kabigat dapat yung ano dadalhin. Ito na. Pababa na curve. Bababa na to guys. Wow. Kaya lang natatakot ako mag-banking eh. Okay lang dahan-dahan, makakarating naman. Alright guys, ito na yung mga korbada. Grabe, korbada. Nakakatakot magpabilis kasi hindi ko naman kabisado yung kalsada eh. Pero hindi advisable pa rin kahit kabisado mo yung kalsada. Mas okay pa rin talaga yung mabagal ang natakbo. Makakarating ka naman kahit mabagal lang eh. Ay naku. Kulang din dito guys sa parang ganun lang din dun sa Andaya. Ang pagkakaparehas nila kulang din sa street light. Siguro kailangan talaga magkaroon din ng mga street light yung mga part na walang kabahay-bahay. Dun sa nadaanan namin kanina halos wala din street light. Pero parang ano lang din naman sa dun sa kabila. Ito pala guys, kadalasan napansin ko dito, bawat tulay merong ganitong mga grills na yan, kulay red na yan. Yun ang napansin ko dito sa Camarines Norte. Bawat tulay merong ganun. Alright guys, umuulan na. Siguro sa next location na lang ako magbablog. Tatanggalin ko muna yung aking camera. Sobrang lakas na ng ulan. Let's go! Alright guys, grabe sa katagal-tagalan namin nagtiis. Eto, nakalabas na rin sa wakas dito sa may crossing. Diyan dapat yung labas namin kung nag-Andaya Highway kami. Dito dapat ang labas. At mas madali dyan dumaan compare dito sa dinaanan namin sa Camarines Norte. Pero okay lang, at least na experience namin yung bitukang manok at yung bagyo at yung dulas ng kalsada ng Camarines Norte. At ngayon pag-uusapan na natin guys kung alin mas maganda sa dalawa dumaan. Pareha sila may negative side, pero yung isa mas maraming good side. Unahin na natin yung sa Andaya Highway na bad side niya. Maraming lubak talaga.
sobrang daming lubak at sobrang daming sasakyan. Dito naman sa Camarines Norte, ang bad side niya naman is sobrang dulas ng kalsada. Lalo na yung sa widening niya sa gilid. So yung hindi naka-espalto, madulas talaga. Tapos ang kinagandahan naman dito sa Camarines Norte, wala masyadong lubak. Simula nga nung hanggang sa nakalabas ako, wala naman akong na lubak na nahulog yung gulong ko. Yung medyo malalim na lubak wala naman. Pero meron naman kakaunti, pero minimal lang talaga. Di gaya ganito. Walang ganito dun. Tapos sobrang linis ng kalsada at hindi masyadong masasakyan. At yun lang ang disadvantage talaga, mas malayo siya. Pero mas maganda yung mga tanawin. May mga part doon na pwede ka mag picture taking, kaso hindi na kami nakapag video talaga kasi sobrang lakas nga talaga ng ulan. Ngayon lang uminit ulit. Yung sa last video ko, mainit, hindi pa mainit na, tapos biglang umulan naman yun. Tapos ngayon lang ulit ako nakapag video. Ngayon ko lang ulit linagay yung camera kasi uminit na dito. Bali, ang sunod namin ngayon na pahinga sa Calawag. So ayun na nga, kapag nakamotor, maganda dumaan ng Camarines Norte kung hindi maulan. Yun lang naman yung doon. Kapag maulan, sobrang dulas talaga, promise. Sobrang dulas ng kalsada. Lalo na kung ganito lang ang motor natin, yung maliit lang na motor, mas okay na lang na dumaan ng Camarines Norte compare doon sa yun. Tapos ito na pala yung sa kabila nito, yung may Welcome Bicolandia, and just Babalos. Yan Maro, welcome to Bicolandia. Grabe, kalain nyo yun guys, almost 24 hours na kami bumabiyahe. Ay hindi, lampas pa. Kasi kahapon ng umaga pa kami umalis, tapos ngayon hapon na naman. Doon kasi kami nagpalipas ng gabi sa Masud, Camarines Norte. Tapos kung naman guys, nakasasakyan, kung mahiluhin kayo, yung lalo na yung mga sakay nyo mahiluhin, napaka disadvantage na dumaan ng Camarines Norte. Kasi kahit pa gaano ka smooth doon mag-drive, sa sobrang korba talaga ng daan, talagang mapapa giling so ayun lang naman guys, at least na pag-usapan na natin yung dun sa Via Camarines Norte na daan. Punta na muna tayo sa ating next destination. Nandito na tayo ngayon sa sentro ng Calawag, Quezon Province. Yan. Grabe pala dun, may nagla-landslide. Halatang halata na naglandslide yung lupa. Eto na guys, yung palagi namin, dito kami palaging nagpapahinga. Kaso tinitignan ko ang oras para naman na-video ko pa yung dagat, tsaka yung dagat ng Gumaka, tsaka sa Bitukang Manok naman ng Katimonan. Kaya lang, yun nga, maganda sana talaga kung na-video ko din sa aking SG cam yung Bitukang Manok ng Bicol sa Camarines Norte. Kaso wala maulan talaga, bagyo sinagupa namin yung bagyo Tapos ngayon naman, sana makunan ko rin ng video yung sa may dagat sa Gumaka, tsaka sa Atimonan Zigzag Road, yung EMI na tinatawag din ng karamihan na Bitukang Manok din. Mampasa tayo sa ating pahingahan sana
At hindi pa naman ako pagod, kaya diretsuhin ko na. Sayang ng oras. Let's go! Got you stuck up in my head, yeah.